Arestado ang 10 individual na tinaguri ang most wanted persons sa magkakahiwalay na manhunt operations na ginanap sa buong Central Luzon noong March 4. Kabilang sa mga nagsagawa ng operasyon ay ang mga pulis Bulacan kung saan nahuli si Erwin Piraman, isang construction worker at residente ng barangay Baguyo, Maykawayan City dahil sa carnapping. Tatlong most wanted persons din ang naaresto sa Nueva Ecija na kinilalang sina Kim Garagasin, 29 years old, residente ng barangay Maturano, Gimba, dahil sa paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Raymiel De Castro, 28 years old, ranked 10 most wanted person sa Talavera para sa qualified theft. At si Ricardo Mandilag alias Rekrek, 45 years old, na rank 1 most wanted person sa Science City of Muñoz dahil sa panggagahasa. Tatlong most wanted persons din ang naaresto sa Pampanga na kinilalang sina Francis Toda, 31 years old, residente ng barangay Pulong Kakutod, Angeles City dahil sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Francis Odian, 20 years old, residente ng City of San Fernando dahil sa kasong robbery with homicide, at si John Marie de la Mines, 29 years old, ng barangay Sapang, Bayabas, Mabalacat City na nahuli dahil sa kasong robbery. Samantala, isang manhunt operation sa Barangay Poblacion East, Santa Ignacio, Tarlac ang isinagawa ng mga police operative na nagresulta sa pagkaaresto ni Armand Taban, 59 years old, sa salang illegal recruitment o estafa. Arestado rin si Michael Mariano Magalong aka Mike, 45 years old, residente ng Santa Rita, Olongapo City para sa kasong statutory rape. Sa Zambales naman, naaresto si Jimmy Angeles aka Nognog Onogi na rank 14 sa most wanted person sa Olongapo City para sa violation of RA 7610. Sa ibang balita, nahuli ng Pampanga Police ang 2 drug suspects at nasamsamang mahigit 1.4 na milyong halaga ng shabu sa Santo Tomas, Pampanga noong March 4. Kinilala ang mga suspect na sina Johaiver D. Hadjaimen alias Dakula, 42 years old, residente ng barangay Soco, Cubao, Quezon City, at Jennifer D. Kailao alias Jen, 39 years old, residente ng barangay Kutkut, Angeles City, Pampanga. Nakumpiska mula sa 2 isang transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na humigit kumulang 250 grams ng bigat at tinatayang nagkakahalaga ng kulang 1.5 million pesos. Samantala, humantong sa pagkakaaresto ang 7 katao sa operasyon ng kapulisan sa Nueva Ecija noong March 5. Sa mga ulat na naisumite kay Police Colonel Jess E. Mendez, 2 drug peddlers ang nahuli sa magkakahiwalay na buy-bust operations sa Barangay Bicos at Barangay Poblacion Sur. Nakuha sa kanila ang 0.22 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng kulang 3,000 pesos. Isang lalaki naman ang inaresto ng Quiapo MPS dahil sa kasong frustrated murder at paglabag sa election gun ban. Na-recover mula sa suspect ang isang improvised 12-gauge shotgun na may 1 pirasong bala. Nagresulta naman sa pagkaaresto sa 3 individual ang isinagawang anti-illegal gambling operation sa Barangay San Pascual, Santo Domingo. Na-recover sa nasabing operasyon ang isang set ng playing cards at betting money na nagkakahalaga ng mahigit 1,000 pesos. Bukod pa rito, 3 loose firearms din ang voluntaryong isinuko sa Santo Domingo MPS, Talavera MPS at Palayan CPS ng concerned citizens kaugnay ng PNP Balik Baril program. Sa Bulacan naman, nahuli ng mga otoridad ng Barangay Patubig, Marilao ang suspect na si Eliseo Camado Jr. na humaharap sa kasong attempted homicide at paglabag sa gun ban. Nakumpiska mula sa suspect ang 3 patalim na may habang 8 inches na ginamit ni Camado habang hinahabol ang kanyang biktima. Samantala, arestado naman ang security guard na si Alfredo Peralta, 60 years old, residente ng Tibagan, Bustos dahil sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Naaresto rin ng Norzagaray Police Station sa Tigbe ang suspect na si Alejandro Dayao dahil sa kasong illegal gambling. Patuloy namang pinapatatag ng Bulacan PNP ang kanilang implementasyon sa Omnibus Election Code habang papalapit na ang panahon ng halalan. Angelica Cara, CLTV News.